Sor. Sor dah kita. Wala. Oo nga, di mangidala. Parulo na niya. Oo nga, di sumangpay kanya yun. Oo nga, lalay mo, oo nga. Oo nga. Pag ready, wala mo nang kabata. Ready lang, ready lang. Idan. Ready lang. Ready lang, ha? Ilan ni Puma. Oo nga, patak ka. Aso, patak lang, aso. Aso. Di, sali mo kami ng mga Alvin dyan eh. Sali mo ng mga Alvin. Parang! Kasali ni Ibo. Haan kayo unay nga masidik po, medyo madayo kayo masiti na yung players tayo. Tatlo makita yung madla, mabuya yung madlaang. Mga abat dito, mga abat na dito. Ay, di Jim. Ang kainit kayo po. Buldak list kita nih. Masih. Isa! Dua! Talo! Isa! Dua! Talo! Isa! Dua! Talo! Dua! Punto! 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 Ang kainit kayo pin. Ang kainit kayo. Kainit kayo na po makita minigay players. Paligid kayo. Punto kayo, punto!